po, welcome back to my channel. Ngayon po ay magluluto po ako ng kare-kare, version po ng Kapampangan. Ang mga gagamitin ko po sa angkap ay 1 kilo pork belly, eggplant, pechay, string beans o sitaw, peanut butter, aswete, sibuyas at bawang. Sunod na po natin ang ating sitaw. Ayan po. Takpan po natin. After 5 minutes, ating anguin. So ngayon po, ito na po ang ating sitaw. Anguin na po natin sa tubig. Sunod po natin ang ating pechay. So ngayon po, ating pakuluan ang ating mga gulay. Iniwalay ko po nga ang gulay sa kare-kare para hindi po siya matunaw. So ito po, unang po natin talong. Ating ilalaga. Ayan po. Ito na po alisin ang ating pechay. So ngayon po, ito na po yung ating talong. Atin na pong aalisin sa tubig. Pechay. Nasa inyo po kung gusto po ninyo ng malambot or konting crunchy. So, takpan po nga natin after 2 minutes at saka po natin balikan. Natin ang lutuin ang ating kare-kare. So, lagyan po ng mantika, sibuyas, unahin po natin ang sibuyas, bawang, lagyan na po natin ang ating peanut butter. Lagyan na po natin ang ating peanut butter. And then, yung ating aswete. Ayan po. Lusaw na po ang ating peanut butter. Lagyan na po natin ang ating pork belly. Ating pong haluin. Diyan po pala napukuluan ko na po nga po pala ang ating pork. So ngayon po, haluin po natin. Lagyan po natin siya ng konting tubig. Wala po akong pork stock, so tubig po ang ilalagay natin. So ayan po. So ngayon po, ating pakuluan ang ating kare-kare. Low heat lang po para po kumapit ang ating peanut butter. So takpan muna po natin mga mamshi. Atin na pong ilagay ang ating gulay. Malambot na po ang ating karne. So sama-samahin na po natin ang ating mga gulay. So lagyan na po natin lahat. Sangkap ang ating kare-kare. So, na po siya ng 1 teaspoon na asin. So, natin pinaluin.
Nasa panlasa po ninyo kung gusto po ninyo ng konting asin o yung tamang-tama lang po. So, ayan po. Ito na po ang ating kare-kare. So, itapos po lang natin yung ating talong dahil medyo malambot po ang talong para hindi po siya malusaw sa loob. Ito na po ang ating kare-kare. A few moments later.